Welcome back mga kagunting. Dito na naman po tayo sa bago nating video. So sabay-sabay nating panoorin. Peace! So yung bagong video natin ay low fade. So gumamit tayo ng number 2 guard. So let's do this kagunting. Sana huwag kalimutang i-like ang video na to, at sa mga bago pa lang sa channel, don't forget to like, comment, and subscribe. And please click the notification bell para mas updated kayo sa mga bago nating video. Peace! So, shoutout nga pala sa Elite Barber Supplies sa bago kong apron. So, salamat sa pagtitiwala mga sir, mga ma'am, sa mga gustong mag-order sa kanila ng item nila. Legit na legit to. So, visit their Facebook page. So, ang next step natin guys, mga kagunting, ay using 1.5 guard, gagawa tayo ng guideline natin. So low fade to, kaya hindi natin pinuro ng sagad yung guideline. So gamit muna tayo ng 1.5 guard. Tsaka shoutout nga pala kay Boss Brexo June ng Alfonso Lista Ifugao. Kunon na rin kay Alsala Abdul Manan ng Baseco, Tondo, Maynila, mga barbero sa Tondo, Maynila. Shoutout sa inyo mga boss, mga matitinik na barbero sa Maynila. Ganun na rin shoutout kay Boss Ramil Barugo, yung palaging sumusuporta sa mga videos natin, kagaya ni Sir Henry Macrol. Shoutout sa inyo mga boss. Shoutout din kay Boss Reg Saluman. Salamat sa mga pag-share ng mga videos ko, boss bro. God bless. So, susunod na step natin mga kagunting, using 1.5 guard, gagawa tayo ng second layer. So, let's do this kagunting. Sana panoorin ang video na to hanggang dulo. Asahan ko po yung pag-like nyo sa video na to. Asahan ko na naman po yung pag-supportan nyo sa video na to. So, let's do this kagunting. Salamat, salamat. Using number 1 guard, tatanggalin natin yung pagitan ng 0.5 at saka 1.5 guard. So yung sa pagitan niya. So para matanggal yung dark area sa pagitan ng 0.5 at saka 1.5. So this is procedure lang mga boss. Don't forget to subscribe. Susunod nating steps mga kagunting, gagamit tayo ng trimmer para i-bald pa lalo sa may bandang guideline. So, dahan flicking technique lang, flicking motion lang yung ginagawa natin dyan, kasi para maiwasang tumaas pa, kasi low fade lang. So let's do this kagunting. Peace.
gamit yung trimmer natin, tatanggalin na natin yung excess hair sa baba bago natin gamitan ng shaver. Kagunting, mga kagunting, gagamit na tayo ng electric shaver natin. So hindi rin gaanong mataas yung paghagod nito kasi iwasan nating tumaas. Dito lang sa banda-bandang baba, banda-bandang baba. So sana panoorin hanggang dulo. Don't forget to like, comment, and subscribe. Peace. So ito na yung finished product natin mga kagunting. Sana nagustuhan nyo yung video na to. Huwag na rin kalimutang i-like. At sa mga bago pa lang sa channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell. Thank you.